kanyang pares, sumikat si Diwata. Kaya naman nagkalat daw ngayon ang kanyang mga ka-multiverse o ka-look-alike. Patingin nga! Sa hinabahaba ng pila sa Diwata Pares Overload ng internet celebrity na si Diwata, ilan sa mga parokyano nito tila minamalikmata na sa gutom. Ang nakikita kasi nila sa litratong ito, dalawang Diwata ang ka-multiverse o ka-look-alike daw ni Diwata. Dito sa Bakakay Albay namin natagpuan, siya ang 37 anyos na si Jessie, aka Diwata ng Albay. Kapag lumalabas ako ng bahay, ang daming magsasabi nga may kamukha daw ako, si Diwata. Ano yun? Ang sikat dun sa pares niya. Mas maganda pa ko nun eh. Aminado si Jessie, matapos may makapansin sa pagkakahawig nila ni Diwata, inaral na rin niya ang kilos nito at kinopya pati ang outfitan. Kaibigan daw talaga ni Jessie ang unang nakapansin na meron siyang ka-look-alike. May kamukha ka. Ha? Si Diwata. Diwata yung sikat-sikat? Oo, sa pares. At nung pinagtabi na nga ang kanilang mga litrato, at dahil may tenga ang lupa at data ang mga akla, ang picture ni Jessie kumalat. Kapag lumalabas ako ng bahay, ang daming magsasabi nga may kamukha daw ako, si Diwata. Ano yun? Ang sikat dun sa pares niya. Mas maganda pa ko nun eh. Gaya rin ni Diwata, pinatus din niya ang pagsali sa mga beauty contest. Akala ko yung Diwata sa Manila lang, dito sa amin sa Cebu, mayroon pala na kapareho, pares talaga. Naayod eh. Kapareho na mo yung naungayod kay puti lang siya. Tingnan mo, maglalakad, Diwata, totoong Diwata. Oh, ito. Diwata na Diwata. Kapareho ran, kapareho yan, may pares yan. Pareho yun kayo. Ako lang, pamurma niyo? No, pamurma, Diwata. Astig lang. Parang di bakla. Sabi niya, binato daw siya ng kamatis. Ngayon, talong na. Gusto niya. Kaya ang kinakarir niya ngayon para kumita. Ako noong sumali ako sa beauty contest, nagbabato ako ng kamatis dahil ang pangit ko daw. Pero ngayon, nagtatrabaho na ako sa construction worker at naglalabada na din ako para mapalit ang bigas sa kilo. Okay lang sa akin yan. Dito niya kasi kinukuha ang pantustos sa kanyang misis at 5 anak na supportive naman daw sa kanyang panggagaya. At sa isa sa mga live stream ni Diwata, laking gulat ni Jessie na meron siyang special mention.